The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Good afternoon, Canada. And of course, May 14, Balitang Bayan News at 4. Ito pa rin po inyong kababayan, Mondatol. Top of the news, Israel sends in ground forces as Gaza conflict intensifies. Dateline, Jerusalem. Israel said today it sent ground forces into action and pounded Gaza in response to a new barrage of rockets fire from the Hamas-run enclave in a conflict that has now claimed over 100 Palestinian lives. Israel planes and troops on the ground are carrying out an attack in the Gaza Strip. The Israeli army said in a brief message. The escalation was confirmed by an army spokesman, John Conricus, although he did not specify the scale of the operation. As the violence intensifies, Israel's security forces scrambled to contain deadly riots between Jews and Arabs, with projectiles also fired on Israel from Lebanon. U.S. Secretary of State Antony Blinken said Washington was deeply concerned about the violence in the streets of Israel, voicing support for a United Nations Security Council meeting early next week on the crisis. We believe that Israelis and Palestinians deserve equal measures of freedom, security, dignity, and prosperity, Blinken said. There were intense artillery exchanges Thursday night, and the AFP reporter saw Israeli troops assembling at the security barrier. Balls of flames rose high into the sky after strikes smashed into densely packed Gaza. Dozens of rockets were fired from Gaza towards the southern Israeli coastal cities of Ashdod and Ashkelon and in the vicinity of Tel Aviv's Ben Gurion Airport in Lod, which has become a flashpoint of Arab Jewish clashes this week with an Arab resident shot dead and a synagogue torched. A gunman opened fire Thursday at a group of Jews, wounding one. Netanyahu said the violence was unacceptable. Well, nothing justifies the lynching of Arabs by Jews and nothing justifies the lynching of Jews by Arabs, Netanyahu said, adding Israel was fighting a battle on two fronts. Amid the rocket fire, Israel's Civil Aviation Authority said it had diverted all incoming passengers' flight headed for Tel Aviv's Ben Gurion Airport to Ramon Airport in the south. Hamas announced it has also fired a rocket at Ramon in a bid to stop all air traffic to Israel. Israel media said the rockets missed its target, but a number of international airlines canceled flight amid the aerial onslaught. Wow, sino namang aeroplanong ang lilipad baron? Target na nga, panay airstrike. Wow, meron pala dong kapangalan kong airport, direct, Ramon Airport. Tinarget pa. Well, in connection with the nangyayari po diyang conflict sa Israel at Gaza, marami pong Pilipino to. Ito po ang latest balita sa ating mga kababayan sa Israel. Sinabi ni Labor Secretary Silverio Bello III na wala pang Pinoy
wala pa, na naiuulat na nasawi o nasaktan sa nangyayaring sagupaan ng Israeli Defense Forces at Hamas militant sa Gaza Strip. There was no one hurt or injured among our OFWs o Overseas Filipino Workers there, sabi ni Bello sa kanyang interview sa radio. Ayon sa kalihim, isang OFW lang ang humingi ng tulong sa Philippine Overseas Labor Office or POLO matapos muntik tamaan ng bomba ang bahay ng kanyang amo. She got afraid due to the incident and she has been transferred to our Polo office shelter, paliwanag pa ni Bello. Sinabi pa ng opisyal na meron ng rapid rescue team sa lugar sakaling lumubha pa ang sitwasyon doon. This is in coordination with the Department of Foreign Affairs because it is them who makes the call on alert level. Ayon pa kay Bello. If it reaches alert level 4, then that means forced repatriation. The Filipinos will have to repatriate whether they like it or not. Aba, talaga naman pag talagang nagigera na, bakbaka na, kailangan umina mga Pilipino rito. Well, sa ngayon po ay wala pa umanong nangangailangan ng wala pa umanong. Nalintek, ano ba yan? Nagigera na pati bibig ko. Pangangailangan na ilikas sa mga Pinoy na tinatayang nasa 30,000 ang bilang ng mga Pilipinong nagtatrabaho o naninirahan sa Israel, sabi pa ni Bello. Talaga pong marami tayong mga kababayan doon. Meron po akong mga kakilala ron eh. Iba nakatira sa Nueva Ecija, iba nakatira sa Kamiling Tarlac. Ayan, mga kaibigan natin yan, na inabutan po ron. May ini-interview pa nga po eh. Isang Pilipino, nung may sumabog, nagtatakbo habang ini-interview. Hindi po natin maaalis yung gano'n yung takot. Alam niyo po yung bomba, airstrike yan hindi mo malalaman kung saan babagsak. Makikita mo na lang sumasabog, malaking apoy pag sa gabi. Sino hindi matatakot to? Palitan na sila ng mga air missiles dyan. Matagal na pong nagigera yan Kaya nga sinasabi natin, may ibang lugar po dyan sa Israel na kung saan may nakatirang Jews sa kabilang pampang, sa kabila namang bakod, merong mga Arabs, may Palestinian. Magkakasama kumbaga sa Pilipinas sa isang barangay ba? Pero pagdating ng mga oras yata na nagkakatinginan ng hindi maganda, ganun mang ibang Pilipino Nga? Kumisan nga nagkasalubong lang, nagkatitigan nagkanan nagsunto ka na, nagtadya ka na. Lalo pa ito, magkalaban na talaga yung lahi na yan, yung dalawang lahi na yan nung araw pa. Marami naman talagang gumigera sa Israel maraming galit yan hindi ba nung panahon ng Second World War, si Hitler, ang daming pinapatay ng mga Jews. Tumulong nga itong ating Pangulong Manuel Quezon Ilang daan, libo ang gusto niyang kunin as refugee sa Pilipinas. Hindi ata napayagan, kaya ang napunta lang po sa atin, kulang-kulang 1,000 yata. Pero napakarami na pong mga Jews. They recognize the Philippines President Manuel L. Quezon sa yung ginawa ni Quezon na pagkuha, pagtanggap sa mga refugee, mga Jews. Ang daming bansang ayaw tumanggap kasi kaaway nga ng German Ba't matatakot ang Pinoy? Isa sa may pinakadakilang moment ng Pilipinas sa kapanahunan ni Quezon, yung pagtanggap. Inilusot nila yan. Ang Jews, yung anak ni Quezon, yun ang tumatanggap dun sa, napanood ko panoodin niyo po, yung pelikulang Quezon's Game. Ang ganda, ang ganda. Makikita niyo po ron kung paano tumulong ang Pilipinas through the President Manuel Luis Quezon sa pagtanggap ng mga refugee. Ayan. Sana nga po, wala man lang masaktang mga Pilipino rito. Dami nila, 30,000, almost. Mga 29,000 plus, almost 30,000 po ang mga Pilipinong nakatira po dyan at nagtatrabaho.
Karamihan dyan, caregiver iba kasambay. Yung ganon. Napakarami po nila dyan. Ingat lang po. Naaabot tayo. Meron tayong dalawang nag-text sa atin nun nung kabubukas nating radio. Sapagkat tayo po magdadalawang ba ng nagraradyo, inabot na nga po tayo ng merong 50,000 na views At nagpapasalamat po kami sa inyo. Sa inyong pagsuporta dito sa Tom's Radio Toronto, kahit 2 buwan pa lang po kami, inabot na po ng more than 50,000. Every month, 28,000 plus ang nanonood yung views po. Yun, nakikita po namin kami pinagpapasalamat sa inyo. Especially Balitang Bayan at The Tall Order. Maraming sumusubaybay sa mga latest news po natin sapagkat sa kanila pong lugar, ala po silang nababasang mga dyaryo doon. Okay, ingat po yung ating mga kababayan. Diyan sa Israel. Pag medyo nakarinig na kayong bumubusi ng airplane tago na. Karamihan dyan sa Israel, may mga basement yan mga taguan. Yun. Ingat po, mga kababayan dyan. Well, mahigit 200,000 trabaho maibabalik daw sa GCQ, sa NCR Plus bubble. Okay na. Ito balitang yan. Mahigit 200,000 trabaho na ang makaraang ibaba sa General Community Quarantine o GCQ. Ang restriksyon sa NCR, Laguna, Cavite, Rizal at Bulacan. Sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na sa pagbubukas ng ekonomiya ay may babalik na rin ng mula sa 200,000 hanggang 300,000 trabaho na napilitang tanggalin ng mga negosyo dahil sa mas mahigpit na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Malaking ginhawa rin naman ang dulot nito sa mga nawalan noon ng trabaho na maaari nang makapaghanap buhay para sa kanilang pamilya. Sa datos ng DTI o Department of Trade and Industry, nasa 1.5 million trabaho ang nawala nang magpatupad ng ECQ noong Marso at bumaba sa 1 milyon ng ibaba ito sa modified ECQ. Sa kasalukuyan, bumaba na ito sa 700,000 ng payagan ng pamahalaan ng limitadong operasyon ng mga dine-in restaurants, barberia at mga parlors kabilang sa mga economic activities na papayagan ng GCQ with heightened restriction at 20% indoor dine-in, 50% outdoor dining at mga outdoor tourism. Yan din po ang inihintay ng ating mga kababayang businessmen or entrepreneur dito po sa Greater Toronto area. Alam niyo po ba, hindi po sa pagyayabang. Karamihan po dito sa aming area, sa North York, Toronto, dito po sa panulukan ng Bathurst at Wilson, ang karamihan po rito, mga more than 50% ng restaurant, at bar, at panaderia, at tindahan, puro Pinoy. Karamihan dito, kainan Alam naman yung mga Pinoy, mahilig kumain. At saka, magaling magluto. Dito po kasi panay trabaho ang tao. Kaysa makapagluto sa bahay, pupunta na lang dito sa area ng Little Manila. May Little Manila tayo rito. Baka akala nyo. Handyan po ang maraming kainan. Ayan, handyan ang Halina bake shop naman, yung panaderyang gumagawa ng pinakamasarap at malambot na pandesal. Ayan, si Danny yung may-ari niyan. Sponsor natin, hindi lang pinadadala sa amin ni Ricky yung kanilang flyer o yung kanilang video medyo nag-lockdown yata ng konti ron. Magbubukas na yan next week. Kung gusto niyo masarap na panaderya, yan. Ay, panaderya. Tinapay pala. May panaderya bang masarap? Masarap magluto. Halina Bake Shop. Dito lang po yun. Sa Wilson Avenue. Malapit sa corner ng Bathurst. Alright. So, palakpakan natin yung ginawa nito ng IATF pagre-rekomenda.
kay Presidente Duterte na ibalik na sa DCQ. O yan, dumaming trabahong mabubuksan, 200 to 300,000. Thank you very much. Bumababa na naman kasi yung infection rate. Kaya okay lang yan. Dito rin po sa Ontario, dito sa amin sa Greater Toronto, bumababa po pero dahan-dahan pa lang. Hindi po mabigla. Kaya po instead na payagan na yung magbukas uli, yung dine-in, saka yung patio. Yung patio po, daming mga Pilipinong nagbabarbecue O yan, kaya kung minsan makita mo rito, Pilipino yung bumibili dyan nagpapauwi. Yung iba kinakain na lang dyan sa kanilang sasakyan. Alam na po ito, kahit may pandemic, nagtatrabaho ang mga tao. Yung iba, pag work from home yun, nagluluto na lang sila. Yung iba, hindi. Ayan. Kaugnay pa rin ang balitang GCQ sa NCR, sinihan, bar, bawal pa pong buksan yan sa heightened GCQ. Yan, marami pa pong nagrireklamo para magkatrabaho. Bawal pa rin mag-operate ang mga leisure establishments tulad ng sinihan at mga bar sa mga lugar ng Metro Manila, Bulacan, Cavite, Rizal at Laguna na isinalalim na sa heightened general community quarantine simula sa Mayo 15. Bukas, 14 ngayon Maraming hindi pinayagan dyan katulad ng mga entertainment venues gaya ng bar, concert hall, cinemas, etc. Bawal yan, mga recreational venues, arcades, net cafe, billiards, bawal din yan. Sa amusement parks, fairs, playgrounds, kiddie rides, bawal din. Casino, horse racing, cockfighting, bawal. Sabong, bawal? Oo nga. Bawal din, paliwanag ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Ilang pa sa mga aktibidad na hindi pinapayagan sa ilalim ng bagong quarantine classification ang mga outdoor contact sports, games, scrimmages, indoor sports, courts at venues para sa indoor tourism, in-person meetings, conferences, at exhibition. Yung kayang mga art galleries, hindi naman nagdidikit-dikit yung mga tao ron hindi na ilagay yata rito. Pero ang mga personal care services at outdoor tourist attraction ay maaaring mag-operate ng may 30% capacity. Yan, ang makikita po sa saloon at saka mga barbershop, haba ng pila dyan. Nagsihaba na ang mga buhok ng mga tao Pilipino Pero ngayon, pag nauso yung haba ng buhok, may binabagayan naman yan Si Giancarlo Bobila, kaibigan is the best singer so far na narinig kong kumanta dito sa Greater Toronto. Nag-champion po yan sa World Cup individual, 11 gold medal. Sa 11 nilawanan, nakuha niya lahat. Ang haba ng buhok. Dati ganito lang buhok sa akin yan ngayon lampas balikat na. Bumagay pa. Direct Ricky, kung nakita mo doon sa kanyang Facebook account, kagan na kahuwapo, Ganda lalaki ni Giancarlo. Well, kung magpapagupit ka raw, ayan, tama yan. Walang tanggalan ng mask. Uy, magpapalit ka ng mask after barberya kasi doon dadapo lahat yung... Well, mananatili pa rin ang implementasyon ng 6 na oras na curfew hours sa Metro Manila sa kabila ng pagbabalik ng General Community Quarantine. Ipinatutupad ang curfew hours sa 16 na lungsod at isang munisipalidad ng Metro Manila mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Bakit alas 4, hindi alas 5 o alas 6? Yung iba po kasi magang pumapasok. Kung nagigising sila alas 3, naglalalakad ngayon may mga jeep na naman at saka buses, saka bukas yung LRT, MRT. Iba kasi nagtatrabaho alas 6 ng umaga. Kaya nag-aapura sila. Wala pong problema yon. Okay lang po yan. Ito pang isang medyo hindi magandang balita at medyo tayo nasimangot din sa balitang are. Ito po,
kalahating milyong pisong COVID-19 vaccine para sa seniors na sayang. Bakit? Ang freezer daw nakaligtaang paanda rin. Anong kabobohan naman yun? Dateline, North Cotabato, Philippines. Sa North Cotabato pala. Nasa 348 vials ng CoronaVac na gawa ng Chinese firm Sinovac ang nasayang at hindi na magagamit matapos ang di umano'y nakaligtaang paanda rin ang freezer kung saan nakalagay ang naturang mga bakuna sa pamamahalang lokal ng Makilala, Town of Makilala sa lalawigang North Cotabato. Kinumpirma mismo ni Dr. Eva Rabaya na Integrated Provincial Health Office ng North Cotabato sa isang panayam na hindi na maaaring gamitin ng nasabing mga bakuna matapos na mahigit sa 2 araw itong hindi na-chill dahil sa di nakasaksak ang freezer nang magkaaberya ang supply ng kuryente. Nag-brown out. Nag-brown out doon. Meron silang sariling generator siguro. Yun ang tingin ko. Nauna nang sinabi ni Dr. Eva Rabaya na aabot sa kalahating milyong piso ang halaga ng bakuna na hindi na magagamit. Bawat baksin niya ay nagkakahalaga ng 1,500. Napakamahal pala ng bakuna ron, DJ Ricky, no? 1,500. Ang mga bakuna ay nakalaan para sana sa mga senior citizens ng Makilala, Cotabato. Sa inisyal na report, inilipat umano sa freezer ng Makilala Police ang mga vaccine matapos mawalan ng supply ng kuryente. Sabi ko na brownout ang service area ng Cotelco noong Webes ng umaga o Webes ng hapon. Generator ang ginamit sa freezer at nakaligtaan naman ito yung balik sa linya ng Cotelco nang bumalik na ang kuryente. Iniimbestigahan na ng pamunuan ng Municipal Health Officer Dr. Georgina Sorilla at pamahalaang lokal ang insidente para alamin kung sino ang responsable sa nasabing kapabayaan. Lumalabas na hindi ito ang unang beses na may kapabayaan ng MHO sa pagmonitor ng mga bakuna. Noong February 15, iba-ibang bakuna rin pala sa Bacillus calmette-guerin o BCG na para sa tuberculosis, measles, pneumonia, gabot na insulin at maraming iba pa ang nasira umano matapos na di rin na isaksak ang freezer na pinalalagyan nito. Anong klase yung... Wala ba nagkukuhan doon, nag-check? Kahit ng mga, sabihin natin, yung mga general services nung lugar, di ba? Pag hindi nakasaksak yung freezer, di sana nakita nila nakalapag yung saksakan. Ba't hindi nila isaksak? Freezer yun, nanlaki nun Yung freezer, yung mga nakahigang freezer na gano'n. Pag nakatayo, frigidaire yun. Di ba? Kamukha ng ating napakalaking frigidaire din di ba? Ang taas-taas ng frigidaire natin, 3 feet. Yung ba makakalimutan mo isaksak? At saka kataka-taka naman yung Cotelco. Yung Cotabato, ano ba tawag doon? Yung mga ganon. Yung kanya-kanya kasi, private na ngayon yung mga electric supplier yung pala, sino nagtanggal ngayon doon ng plug? Nung mawala ng kuryente, tatanggalin yan. Hindi mo pwedeng pabayaan niya. Pag nag-kuryente ulit, malakas ang baka masunog pa yun Kung sino nagtanggal nun, nung mag-brown, tinanggal yung saksakan. Hindi ba niya binalikan yun? Dapat dito, may parusahan, kalahating milyong bakuna yan. Ang mahal pala, 1,500. Yun na nga ba sinasabi ni Presidente Duterte Sa lahat po ng mga kababayan natin, hinamon na kayo, hinamon. Magpabakuna kayo or magbabayad kayo pag naubos na yung ipinamigay sa ating libre.
O yan, naubos na yung libre. O hindi naman lahat ba bayaran ng gobyerno? O 1,500 ang isang bakuna. Anak ng dragon. Tapos sasabihin, ba't ka hindi libre? May libre na nga, ayaw nyo O di ba, hindi kayo nagpabakuna. O yan ang problema. Okay, sa pagbibigay po ng ayuda, kailangan bang libo-libo ang pumunta't pumila para makakuha ng cash na ayuda? Well, sa nangyari po sa Malabon, libon dumagsa sa isang pay outside, ang daming hinimatay. Kawawa nang babalikan po natin ang istorya sa pagbabalik ng News at 4. Sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Nagbabalik po ang Balitang Bayan News at Porto po rin po inyong kaibigan Mondatol. At maraming salamat po sa lahat po ng patuloy ni sumusubaybay sa ating Tom's Radio Toronto. Nakikita niyo po kami na live. Mapapanood niyo kami www.tomsradio.com. Yan po ang website natin. Sa Facebook page po, Tom's Space Radio. Kung gusto niyo pong makipagtalakayan sa amin, ayan po ang ating radio, telephone pala, 416-900-5864. Ayan, na sinasagala ang aming pong phone, 416-900-5864. Balikan po natin to. Parang community punting may namatay. Ito, nahilon. Dami. Libong mga kukuha ng ayuda, dumagsa sa isang pay outside sa Malabon. Ilang katao, hinimatay. Bakit ito nagpuntang libo? Well, dahil sa maling impormasyon na nakarating sa mga residente ng lungsod ng Malabon na hinggil sa mga kukuha ng mga ayuda sa isang pay outside, ay dumagsa ang libu-libong individual sa lugar kung saan ay nasa 6 na katao ang hinimatay dahil sa matinding sikat ng araw kahapon ng hapon. Umaga pa lamang umano ay dumagsa na ang mga residente ng Malabon na umano ay mga kukuha ng kani-kanilang mga ayuda mula sa national government na umabot na may plaza ng barangay Hulong Duhat. Kalayo nun. Ayon sa mga residenteng umaga pa lamang ay nakapila na, may natanggap umano silang impormasyon na hanggang kahapon na lamang ang huling araw na ibinibigay ng Department of Interior and Local Government upang makuha ng lahat ng mga benepisyaryo ang kanilang ayuda mula sa gobyerno. Ayon kay Bong Pasdua, Officer in Charge ng Malabon Public Office or PIO, wala pang 3,000 katao pa lamang talaga ang naka-schedule sa nasabing araw, ngunit mula umano ng umaga hanggang dumating hapon ay hindi nababawasan ang mga nakapila sa labas ng barangay wall. Bagkus ay lalo pa umano itong dumadami ng mabut na nga ng mahigit
6,000 katao. Dahil sa dami ng mga tao sa lugar ay hindi na naiwasan na magkumpulan at magsiksikan ng mga ito, kung saan ay hindi bababa sa 11 ang mga nahilo at iba pa nga ay hinimatay nang dahil sa init na dinadagdagan pa ng matinding sikat ng araw kahapon. Agad naman nabigyan ng tulong medikal ang mga ito habang nilinaw naman ng pamahalang lungsod na sa Sabado pa o bukas, Mayo 15, 2021, ang huling araw ng pagkuha ng ayuda. So may nagkakwan dito. May nanggulo. Sabi niya, pag hindi ka tumakbo ngayon doon, wala ka na. Bukas sarado na. Naku po. Mabilis na din naman nagpadala ng karagdagang persa ng kapulisan si Malabon City Police Chief Colonel Joel Villanueva, kilala ko upang matiyak na makontrol ang pagdami ng mga tao. Gayon din ay sila na rin magpaliwanag na mali ang natanggap nilang impormasyon. Well, at least napaliwanagan. Nag-uwian na yung iba. Kung sino lang yung handon talagang nakalinya, biro mo, alapan 3,000 yung tatanggap, maghapon na yun na doble, 6,000, yung lahat nandun na. Meron pang kinabukasan. Nagkalintikan sa humaling balita ni Teban. Yung siguro nangyari doon, kawawa naman po. Sana naman, ako nga, di ba, noong ko pa sinasabi, yung perang bibigay nyo na lang sa mga bahay-bahay O, di ba, mga wag na po nating sisihin yung barangay. Ayaw nilang mainitan Hindi, yung mga tao pumunta yan, nagkalintikan. Buti, walang namatay. Nakanood para. Anyway. Sa pagkapatuloy po ng ating talakayan, hybrid presidential debates. Uy, ano yun? Hybrid presidential debate, plano ng COMELEC sa kampanya. Ayan, maganda to. Pinaplano ng Commission on Election na magsagawa ng hybrid na debate ng mga presidentiables para sa darating na 2022 election bilang pag-iingat pa rin laban sa COVID-19. Sinabi ni COMELEC Commissioner Marlon Cascuejo na mas makabubuti kung pagsasamahin ang face-to-face na debate habang virtual ang mga audience sa darating na debate. Well, maganda ata yun. Definitely, there will be a presidential debate. Dapat lang. But then again, the question is if it will be face-to-face o virtual. Face-to-face siya, walang kwenta virtual. Maganda yung kahit 6 silang tumakbong kandidato, 6 lang yun Ilagay sa malaking tablado, hiwa-hiwalay. 3 di pa layo para alang sapakan pag nagaway. Ganun yun yung mga manonood, kung malaking-malaki po yung lugar 6, bigyan ng tig sa 10. Bawat isa, 60 lang yun. Sa laki ng yung venue na makayang magkuha ng 1,000. Tig sa 10 lang yung bigay nyo para may tagapalakpak. 10 tao bawat isa. Di kaganda. Magkakalayo yan. Yung mga taong manonood pa, virtual, ayun ang maganda yun. Isa pang opsyon ay magpadalo. Ano ba yan? Ng mga audience na, limitado lamang ang bilang para yun, ang sinasabi ko Di ba? Tig sa 10, bawat kandidato. Kung sobrang laki, tig 15, 20. Pag hiwa-hiwalahin nyo, baka ang padala ng kalaban, umuubo-ubo. Di takbo na yung mga katabi nun. Di ba? Pero babantayan, lahat ng papasok sa malaking auditorium, babarilin sa noo. Yung body temperature. Pag lumampas ng 37, alapang ko niya, pero pauwiin nyo na. Baka mag-iinit ang ulo niyan, tataas ang blood pressure niyan. Pero maganda po ito, hindi dapat mawala yung presidential debate. Ang ganda niyan nakita niyo huli election? Sayang nga lang si Miriam Defensor ang galing ng babaeng yun. Yun ang the best lady president of the Philippines who never was. Yung ganon. Hindi siya naging presidenteng dapat pinakamagaling. Pinakamarunong, pinakamautak, ang lakas-lakas ng
hindi QI, IQ. At ang humor niya, na dragon, kagaling. Ayan, sana may lilito ba pag ganon? Palagay ko po, wala na. Oh. Well, tuloy yan, hybrid presidential debates. Maganda yung plano na yan. Ha? Maganda yung plano yan ng COMELEC. Ayan, ako, medyo pumalakpak ako sa COMELEC. Lagi kong tinitira dahil nga ang aligasyon yan talagang daan-daang milyon ang kinikita niya sa mga party list applicants wala tayong magagawa. Yan ang dapat na pinagsisisibak ni Presidente Duterte. May lifestyle check ba yan? Dapat lahat ng government offices binibigyan ng lifestyle check ni Belgica. Di ba? Bakit wala tayong nabalitaan yata? Ilan ba yan? 7. Di ba? 6 na commissioner saka isang chairman. Akin naniniwala siguro sa 7 yun baka 8 ang lumampas pa ng isa yung spokesman. Balita ko, halos lahat balita lang to. Allegedly receiving millions of pesos sa mga nag-a-apply ng accreditation ng party list. Kaya nga yung LGBTQ++ hindi makalusot. Hindi maaporbahan. Bakit? Wala daw perang panlagay. Ang lagay ba kayo lang ang kekembut dyan. Paano na may mga wet packs naming anluluwang ng bulsa? Sinalipak ng katotohanan. Kung paniniwalaan po natin yung ganyang mga aligasyon, mangingiti tayo. Di ba? Anak ng dragon naranasan na ng kapatid ko kasama pa ako dun Nung pinipilit na, ay nako, wala na pong mangyayari. Patay na yung kapatid kong congressman ng Pero, kung iimbestigahan yan, makikihalo ako dyan. Anyway, balitang sports. Sino ba ang pinakamataas na bayad at pinakamayamang atleta sa buong mundo ngayon? Noong taong 2020? Nako, tingnan nga natin yung listahan kung nandito yung idol Lodi ko. Ang Lodi ko, basketball, James at Chimani Pacquiao. From Forbes, McGregor. Si McGregor. McGregor Tops 2020 Money List. Ayan, si McGregor po yung martial arts. Ito, mixed martial arts superstar Conor McGregor was the sporting world's highest paid athlete in 2020, raking in around $180 million with earnings boosted by commercial venture, a Forbes report showed yesterday. The 32-year-old Irishman only fought once in 2020, earning $22 million from his victory over Donald Cerrone in January. The bulk of the former plumber's pay packet, an estimated $158 million, came via his successful business activities, which include the sale of his Proper 12 whiskey brand. Meron pala itong sariling whiskey. Proper 12 daw yung brand ng kanyang whiskey. Kaya pala ang yaman. McGregor was one of the 4 athletes to earn more than $100 million in 2020, according to the Forbes annual list of sports highest earners. Barcelona superstar Lionel Messi was second on the list with $130 million in earning, followed by Juventus idol Cristiano Ronaldo with $120 million. Dallas Cowboys quarterback Dak Prescott was ranked 4th on the list with $107.5 million. The bulk of Prescott's earning came with the $66 million signing bonus agreed when he inked a $160 million contract extension with the iconic
NFL franchise. LeBron James, my lodi. LeBron James came in fifth with $96.5 million after a year that saw him led the Los Angeles Lakers to the NBA Finals crown. Some $65 million of James' earnings came from endorsement and other of-the activities. 30 million lang yung nakana niya sa isang taon sa Los Angeles. Mga endorsement nito, yung sapatos, tsaka yung mga shirt, t-shirt, ganyan ang mga sikat. No? Nakita niyo si Michael Jordan, tagal-tagal ng retire. Super rich pa. Isa sa may-ari pa nung isang NBA team, Charlotte Hornets yata yun sa kanya. Okay. Sino pa? Paris Saint-Germain's Brazilian striker Neymar was sixth on the list with $95 million. Ang lalaki pala ng kinikita ng mga soccer player sa Europe, no? Ang lalaki, direct, no? Talo pa yung mga NBA players, yung iba. Well, Swiss tennis star Roger Federer, matagal ng bilyonaryo na ata. Meanwhile, continued to make the top 10 despite playing only one tournament. In 2020, the 20-time Grand Slam singles champion earned most of his $90 million from endorsement. Sa endorsement, mga t-shirt, sapatos, yan ang mga ini-endorse nila. Formula 1 star Lewis Hamilton earned $82 million. NFL Tampa Bay Buccaneers quarterback Tom Brady ang paborito kong quarterback. Kano kinita? $76 million. And NBA Brooklyn Nets ace Kevin Durant na $75 million rounded out to the top 10. Medyo ayoko na si Kevin Durant. Masyado niyang tinitira si James. Si LeBron James, hindi ro GOAT yun. Mas magaling do sa kay LeBron James. May mga player po talaga, atleta, magaling ding mainggit kahit sikat na dami ng kinikita. No? I don't like the way Durant said that. Okay. Talagang gano'n ang buhay. Ayan, ng mga atleta. Sa iba pang balita, ito po yung ating Pilipinong Olympic-bound boxer. Yumir Marshall says monthly allowance not enough for Olympic preps. Nagre-reklamo sa sweldo itong ating boksingero. Nako, bakit ba? Babalikan po natin yung reklamo ng mga national athletes. Pag daw ba ang mga atleta walang tinatanggap na magandang ayuda, palagay daw ba natin magiginto sa Olimpiada? Pag-uusapan po natin ito sa pagbabalik ng Balitang Bayan News at 4. Sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Filipino Olympic-bound boxer Yumir Marshall took off his gloves and aired his sentiments about the financial support received by national athletes.
In a Facebook post the other day, Marshall said the monthly allowance he received is not enough to cover his campaign for the 2020 Tokyo Olympics. Sabi niya, since last year when I was in the United States and now I'm in Zamboanga City, do you think a monthly allowance of 43,000 pesos is enough for my preparation for the Olympics? Sabi po ni Marshall. Sabi niya, do you think I can rely on 43,000 pesos for plane tickets, accommodation, food, coaching staff, masseur, supplements, etc.? Those that I mentioned were provided by private sponsors and of course my own money. Libre naman lahat to I don't know. Tutuloy po natin to. Marshall called out those who do not know anything about sports and told them to keep silent. Ayan. Kung ganyan daw, sabi niya, kung ganyan ang suporta at mentality nyo, huwag kayong maghangad ng gold sa Olympics. Ngayon, ang tanong ko sa sarili ko at tanong ko din sa inyo, mahihina ba kaming mga Pilipinong atleta kung bakit hanggang ngayon walang nakakakuha ng gold sa Olympics? O sadyang may problema na ang pagsuporta galing sa inyo? Well, sinabi ng Association of Boxing Alliance of the Philippines or ABAP na nagulat sila, they were taken aback by Marshall's previous claims of lack of support, saying they have always supported the boxer. We have been communicating regularly with Yumir before he left for the US while he was in the US until now that he is in Zamboanga. For us, we were taken aback by his statement that there is no support from PSC o Philippine Sports Commission and ABAP, which is completely untrue. ABAP Secretary General Ed Picson said, kaibigan ko po si Ed Picson. The ABAP executive said they have given Marshall different kinds of support, such as providing equipment for training and even coaching in his house. However, Picson said he was disappointed that Marshall did not fully utilize what they had given him. By and large, there's a lot of support on top of our personal help for him. The problem, I think, is he is confused with the role as a professional boxer and a national athlete. We've been giving him advice, but I feel that many people give him advice as well. Alam niyo po itong amateur boxing ngayon, pwede nang mag-turn professional at ma-retain yung kanilang amateur status katulad nung si Marshall. Ito pa pumirma ng kontrata sa MP Production, yung Manny Pacquiao Production. Binigyan siya ng 10 milyon piso. Pumirma lang, signing contract yun. Dinala siya sa Amerika ng promosyon ni Manny Pacquiao, inilaban sa una niyang professional bout. Nanalo siya by unanimous decision. Now, ilalaban pa sana siya pero nangako siya na siya ay magti-training para sa amateur competition niya sapagkat isa siya sa 4 na boksingerong automatic na ipadadala ng Pilipinas sa Tokyo Olympics ngayon July. Dapat nga, nung last year, na-postpone nga lang Kaya nag-professional to Ako po, dati akong press relation officer ng Amateur Boxing Association of the Philippines under Manila Mayor Mel Lopez at ang kanyang anak pong si kumparing Manny Lopez na ngayon ay congressman ng District 1 ng Maynila. Tinatanong dito ni Marshall, kami beka ay magagaling na boksingero, mahina ba kami? O kulang ang suporta kaya walang atletang nananalo pa ng ginto? Remember, nakadalawang silver medal na po ang Filipino boxers sa Olympics. Ayan. At ang huli nga po ay si Onyok Velasco, nasa ilalim ng pangangalagayan ni Mel Lopez at Manny Lopez. 1996 Atlanta Olympics. Nadaya, magagaling ang Pilipino. It's up to the national boxers. Kaya nga kailangan may grassroots development program na ginawa po.
Inumpisahan niya nung mag-amang Mel at Manny Lopez. Nakita ko yan eh. 7 taon akong press relation officer ng boxing. Pumupunta kami sa malalayong lugar sa buong Pilipinas through our ABAP GMA Go for Gold television boxing program. Madalas kami dyan sa Davao City, kaya naging kaibigan namin si Tatay Digong Duterte eh. Madalas kami dyan sa Cebu. Kaya nga si Aldiger, naging kaibigan namin, isa sa pinakamayaman sa Cebu yun. Sa Cagayan de Oro, madalas kami dyan. Halos sa buong Pilipinas nalibot namang ABAP GMA Go for Gold eh. Ang dami namin nakuhang boksingero. O ayaw pa ba sa Velasco Brothers? Si Ruel Velasco nag-bronze sa 1992 Barcelona Games. Olympics yun. Si Onyok 1996 Atlanta Olympics silver medal. Ang dami nakuhang ginto sa Asian Games under the watchful eyes of Mel and Manny Lopez. Pinakamaraming accomplishment po sa amateur boxing doon nung hinawakan ng mag-amang Lopez. Nasa atleta yan eh. I'm telling you, pag magaling ang atleta, maniwala ka, siya ay desididong manalo ng ginto, mananalo eh. Kaya hindi ako sang-ayon dito kay sinabi ni Marshall. Kami bekay magaling o mahina, magagaling ang atleta. It's up to the minds of the athletes. Pag nahaluan na yan ng questionabling mga bagay ang utak ng atleta, tandaan nyo, hindi mananalo ng kahit anong medalya sa Olimpiada. Yung mga national boxers natin, mga national athletes yan, may sports psychiatrist, binibigyan pa yan. Meron. Hanggang ngayon meron eh. Pero paano ngayon yung mga nag-aambisyong kumita ng malaki sa professional boxing, iiwanan yung amateur? Padadalan pa ba ng psychiatrist yan? May kontrata yan sa mga professional agency o sa mga professional outfit tulad ng Manny Pacquiao Production? Dapat magbigay doon yung Manny Pacquiao Production. Lahat naman ang tatanggapin mo sa professional, makukuha mo ngayon sa amateur eh. Ang lalaki na suporta ng mga humahawak sa amateur boxing ngayon. Ed Picson is one of the best na nakita kong Secretary General ng ABAP. Although pinakamagaling dyan si Sumodio at saka si Rene Fortaleza. Tapos ang atleta po, ilagay lang sa kanilang puso, isipan at damdamin ng pagiging national athlete mo. Kaya nga tinawag kayong national athletes eh. Nasa puso nyo ang pagsisilbi sa bayan, hindi sa pera. Ang pera dumarating eh. Ngayon, makagold ka sa Olympics, 10 milyon, mahina mong tatanggapin eh. Tatanggapin mo ba sa boxing niyon, sa professional? 4 rounds, 6 rounds, 8 rounds, 10 rounds, hanggat hindi ka nagiging champion, hindi mo tatanggapin yun. Hindi ka si Pacquiao. Si Pacquiao bago naging milyonaryo, bilyonaryo sa boxing yan, ang daming dinaanan yan. Isinapuso, isinaisipan niya ang paglaban niya. Ito, nag-uumpisa pa lang sa professional. Anyways, yan po nabanggit ko lang sapagkat galing ako sa amateur boxing. Sports writer ako sa Pilipinas for so many years before coming here to Toronto. Inumpisa ako naman dito, nagtayo ako ng dyaryo, ganun din, nagsusulat din ako. Pero marami akong connection sa Pilipinas, especially sa amateur boxing. It was my bread and butter noon eh. Saan ka nakakita? Nalibot ko ang buong Asia sa ibang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng amateur boxing. Pagko-cover ko ng mga events, Asian Games, Olympics, Southeast Asian Games, World Championship. Kaya alam ko ang kalakaran sa amateur sports. Sabi ko nga, Marshall, magaling ka, may lakas sa suntok mo, pero never kang magiginto pag ganyan ang attitude mo. Sorry to tell you. Sundin mo ang patakaran ng ABAP, hindi magkukulang ang ABAP sa pagtulong sa mga atleta. Sorry, Mr. Marshall. Pero sa tingin ko, with your kind of attitude now, hindi ka mananalo ng medalya sa Tokyo Olympics. Sorry po. At Picson, you're on the right track.
Baka ang mag-gold sa atin din si Hidilyn eh. Diaz yung weightlifter nating babaeng ganire, mas malaki pa yung katawan sa akin. Nag-silver na yun sa Puerto Rico eh. Yan. Well, sa larangan pa rin po ng basketball naman, NBA Create Social Justice Award named for Abdul Jabbar. Ayan. A new NBA award created to recognize the social justice efforts of players will be named for all-time scoring leaders and long-time civil rights activist Kareem Abdul-Jabbar Social Justice Champion Award. Will recognize efforts by a current player to uphold values of racial equality, diversity, and inclusion. Abdul-Jabbar, a Hall of Famer center who joined the NBA in 1969, was a 6-time NBA Most Valuable Player and 19-time All-Star who scored an NBA record 38,387 career points over 20 seasons with the Los Angeles Lakers and Milwaukee Bucks. The award winner will select an organization to receive $100,000 contribution on his behalf, and 4 other finalists will select groups to receive $25,000 each. Ayan, Abdul-Jabbar, 74, was inspired at age 17 by meeting Dr. Martin Luther King Jr. in New York and began using his status as a star athlete to champion social issues during the civil rights movement in the 1960s. In 2016, former U.S. President Barack Obama presented Jabbar with the Presidential Medal of Freedom, the nation's highest civilian honor. Ayun, ako maganda to. May alam na akong malaking contender dito, nagpasimbola ng Black Lives Matter, di ba, Direk? Oh, my Lodi James, yun. Alright. Well, yan po ang kabuuan ng ating pagkatanghal, Balitang Bayan News at 4. Ito pa rin po inyong kabayan mo ang datol. Kasunod po nito yung ating bagong talakayan. Ika nga, let's talk with Josie Slan Mondatol. Mamaya po, pahinga muna tayo ng mga 5 minutes. Maraming salamat to. Magandang hapon sa inyong lahat and see you tomorrow for Saturday and Sunday's programming of Tom's Radio Toronto. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting